Magandang araw po sa ating lahat mga idol. Huling break-in po ni Toyota Avanza. Galing po dito sa Sorsogon. Pabalik ng Imus, Cavite. Kaya mga idol, kaya ang kuha ko sa video ay pabalik din. Baliktad. Di nagkataon lang po. Kaya magandang view yung nasa likod. Siyempre po, maganda talaga pag sa harap yung kuha ng video. Kaya ito po, tuloy na ang ating biyahe na naman. Long ride na naman tayo hanggang Cavite. Sana okay yung takbo ni Avanza. Huwag tayong ipahiya sa kalsada. At siyempre po, para may lakas tayo, mag-carbo loading muna tayo dito sa SM Sorsogon para kondisyon ang ating katawan at isip sa kalsada. At pasal muna tayo po dito sa may Sorsogon Coliseum. Huling sulyap kasi pababalik naman tayo ng Cavite. Ang ganda dito mga idol. Nakaka-relax. Maliwalas. Ang ganda. At ito nga po, hahataw naman tayo. Kondisyon na ang ating katawan at isipan sa long drive. Para kondisyon din tayo sa pag-drive kay Toyota Avanza. Ang ganda naman ng view dito sa seaside ng Sorsogon. Panalo. Saka ang kalsada dito ang ganda rin. Mga idol, pag gusto nyo po mag-break in, dayuhin nyo tong Baywalk sa Sorsogon. Ang ganda. Walang kalubak-lubak. Talagang maganda ang break-in na inyong mga sasakyan pag dito po kayo nag-break-in. Saka malilibang po kayo dito sa mga tanawin. Kasi wala masyadong sasakyan. Tapos ang kalsada ay napaganda. Tapos mayroon pa tayong nakikitang magandang pasyalan. Minsan nga po masarap dito mag-stop over. Tapos pag may baon tayo dyan sa kabila, kakain. Hindi lang po dito ang may magandang kalsada. Dito rin po sa Daraga Diversion. Gabi na pero ang liwanag pa rin dito. Ang gaganda ng mga ilaw. Ang liliwanag. Talagang kitang-kita po ang kalsada. Medyo maraming alam po dumadaan ng mga sasakyan dito. Pero ang kagandahan po mga idol, maluwag ang kalsada din dito at walang kalubak-lubak din. Smooth ang pagdadrive. Grabe na to. Sarap mag-drive sa Bicolandia. Ang bibilis ng mga kasabayan ko dito na nag-drive. Pero si Toyota Avanza ay hindi pa natin pwede pong ihataw. Sabi nga po sa kasa, soft driving lang po tayo para safe ang biyahe. Ito nga po, mabagalan tayo kahit na mabibilis yung mga kasabayan natin. Mahirap na, baka po mapuwersa ang makina, masira pa.
Mag-stop over po muna tayo dito sa isang sikat na gasolinahan dito sa Libmanan. At magpa-gas na rin. At siyempre po, palinis natin ang ating windshield para naman malinaw kasi medyo malabo na. Puro na anikabok yung salamin. Pagkatapos po nitong malinis ay kailangan na mag-carbo loading uli at power nap kasi packet na tayo. Malinis ay walang antok para ganahan mag-drive. Siyempre. Ay! May pusa. Masirang. Makain ko ng kuko. Kasi yung tax doon, request rin. Kailangan ko ito bigyan mo. Bakit na yun? Ayan. Masigsag tayo. Hindi pa sigsag yan, akit pa lang. Yan ang tagawayan, tapos pag yan ang tagawayan, bumakas, tabing dagat. Tapos yun na. Wala daw mabito ko. Ay, sarap ng lugaw talaga. Makapag-power nap nga muna para kondisyon po tayo sa ahon mamaya. Dito sa bandang Sipukot, papunta ng Tagkawayan. Ito nga po mga idol, hataw na naman matapos ang power nap. Pero hindi naging power nap. Nakatulog tuloy ako. Kaya pasensya na po mga idol, hindi ko na nakuhaan yung biyahe namin papuntang Tagkawayan at sa may Sigsag Road kasi hindi rin magandang kuha, madilim. Kaya dito na tayo nag-umpasa uli kumuha ng video. Kaso nga lang, itong napasukan ko ay mali. Yun, may nakita kong sitio Banaaw. Ito po yung dinadaan namin ay dito po sa may Quezon. Akala ko bypass road na papuntang Manila. Palayo po pala. Nagkamali kami ng pasok. Nagkaligaw-ligaw. Kaya napalaban na naman si Toyota Avanza. Imbis na mapadali yung balik pa Manila, ito pabalik tayo sa National Highway. Kanina ahon na matindi, ngayon naman lusong naman. Ang napalaban po dito yung brake pad naman natin. Di ko alam kung saan papunta to eh. Kala ko bagong bypass road na naman. Okay lang na naligaw tayo. Ang importante po ay nakondisyon natin si Toyota Avanza sa mahabang ahon. Kasi yun sa Sigsag Road, may pahinga doon yung sasakyan eh. Pag lumiliko, itong sa sitio Banaaw, mahabang ahon. Kaya kailangan talaga kabisado po natin ang ating mga sasakyan para maganda ang takbo. Nasa dulo na po tayo mga idol ng break-in ni Toyota Avanza. Dito na po tayo sa Quezon. Pagkatapos ng Quezon, ito na po ang San Pablo City. Maganda rin pong kalsada dito. Maluwag din. At maliwalas. At wala rin kalubak-lubak.
At pagkatapos ng San Pablo, sa may Santo Tomas, Batangas naman tayo. At siyempre po, pag Santo Tomas, Batangas na, papasok na tayo ng SLEX. At ikukuha ko pala ng RFID itong si Toyota Avanza at wala pang RFID ito. Bago ko iuwi sa Cavite para walang hassle sa biyahe. Kasi pag wala tayong RFID, mahirap. Pipila pa tayo. At least pag mayroon tayong RFID at may magandang balance or may magandang laman ang ating RFID, mas maganda yung biyahe. Mahirap po pumila sa toll gate ng pagkahaba-haba. Minsan nga po sa toll gate, kahit naka RFID na tayo, minsan pag peak hours, mahaba na rin ang pila. Pero at least yung ang kagandahan pag may RFID, mas maganda, mas mabilis tayo makadaan sa toll gate. Ang ganda ng biyahe ko ngayon, galing ng Sorsogon. Napakaluwag ng kalsada. Minsan pag inabot ng alas 5 or alas 6 dito, mahaba na rin dito yung traffic. Kahit nasa kabundukan tayo. Pero sa ngayon, dahil maaga pa, malinis pa. Wala pang gaano mga sasakyan. Kaya maganda ang break-in ni Toyota Avanza kahit na mabagal lang ang takbo. At dito nga po tayo sa may SLEX. Papasok na tayo dito sa may toll gate ng Santo Tomas, Batangas. Sa wakas, dito na tayo. Makakuha na rin ng RFID. At pagkatapos nito, magpapa-PMS na po tayo kasi ang tinakbo ko ay nasa 1,205 kilometers. Dapat 1,000 kilometers lang. Kailangan kong mag-fill up ng form para sa RFID at ibigay ang requirements. Pwede naman po kumuha kahit wala pang register galing sa LTO. Bibigay lang po ang OR at delivery receipt. Tapos fill up ng form. Tapos bibigyan na po tayo ng RFID agad. Mabilis lang. At nandito na nga po tayo sa Cavite, mga idol. Nakarating din sa wakas. At okay naman si Toyota Avanza. Yun, sa wakas mga idol, andito na po tayo sa Imus, Cavite. Natapos din po ang break-in natin kay Toyota Avanza. Galing po ng Las Piñas, papunta ng Sorsogon. At galing po ng Sorsogon, pabalik po dito sa Imus, Cavite. Ngayon, after break-in, wala lang po ako nakitang problema ni Toyota Avanza. At habang drive ko to, binibreak-in, wala naman po ako na-encounter din na problema. Sa patag, smooth ang takbo niya. At sa ahon, kahit na maraming sakay, swabe, hindi ka magbitin. Kahit nga doon sa Bituka Manok, kahit marami tayong sakay, okay naman yung takbo ni Toyota Avanza. At sa aircon, malamig, ganda. At dahil nga dun sa pang-ilalim nito na hindi na nakamolye, komportable yung sakay. Medyo nag-bounce lang pag medyo lubak-lubak, pero komportable. Makakatulog ng maganda yung sasakay dito. Hindi yung driver, delikado. At sa gas naman po, although hindi ko na videohan to, may laman pa siya. Nagpagas ako ng 1,600 hanggang Bicol na po yon. Tas galing ng Bicol ay 2,000 pesos. So napakatipid ni
Toyota Avanza. Hindi nga lang po yun ang actual na konsumo kasi may tira pa siya eh. Kaya ang ganda ng takbo nito. Sulit at napakatipid. At sa hatakan, maganda rin. Okay guys, hanggang sa susunod po na biyahe. Ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe mga idol.